bato. Daw, dumanong po na sunod kasi na sa mga aki na ito. Kuhaan ko daw din gusto ko. Baga. Kamang niya. Mati ito sa puno. Seger ka. Luar ke. Katak, tabang. Ilinga. Hindi mo ng kalaban. Katak. Uli nito. Ni Manoy Roy. Nagpaso-aso ka dyan. Roy, baga. Mapasa ko naman sa nagkasirinoan. Uyang pala sa kasirinoan. Tamagiribag ka mo sa konoy. Dumanon ta sunasin na sa indo. Perdi pa Bos mo na, imanon kasi Manoy Roy. Bos mo na, Peng. Maduman kita ki Manoy Roy. Bus na Noy. Hindi tabi Manoy Roy, Kaya may lata pa. Hindi magkasta. Few moments later. Napaparong ko na. Pangintra. Napapaliw ng bida ko Saktong. Pakimpaki naman ako. Bako, nung ikasuhin at tumba sa bibag ka. Turo daw digding ko sa digdi ka na, yan sila. Hindi tabi yung Manoy Roy. Yan kaya't mag-i. Napaparong ko na talaga. Napapaliw talaga ako. Parang ko na talaga sa kumantra. Tata! Tayo kayam ko na. Palit daw ako digdi. Ang aswa! Yung susi mo. Palit daw. Nagluya na. Nag-alit na digdi. Susaro rin dong barkada na nasi no. Wara man pay. Nag-ano kaya to? Pero nailang ko ito sa kuyang plato. Macau ikaw na tigrapas. Gari yun Pero, amo yan Parang ko na. Ano talaga papaliw na ko Mali na daw ko. Nagluya na, nawara na naman digdi Ano talaga ang digdi? Noy, ikabagas na sino sa batag? Dito tabi sa may batag. Dito tabi ako nagbungag-bungag sa to. Mas ito naman nun Sino ito Noy? Dito tabi na. Ay sa ano? Yan ang batag? Yan tabi yung batag. Yan, nailing ko pa pati ang binungagan mo. Para bumira. Kasi din talaga yung style ko dito talaga. Kurikong. Ay ko. Nakastam pa sa ragol. Maganda pa ko. Kusin talaga ako. Dito man talaga sinda. Pakusunod talaga para bulungin Tambag yung ano? Nung maray na nalabot mo? Ayun halapos na Saan ka ba yung nagtukaw? Duman sa may gapo. Utong ka po na niya ganda? Oo. Meron ta dumanon ta? Yan yung bagas ko po. Sudah ito bagas gato. Ano? Tingin ito dyan, hindi nga nagbalik. Mo niya. Ako pa nga nang naperbisyo. Ako pa pinarali. Ang may dawa ko. Napalsok nag-ali na ito. Maduman ito kung sa'yo naman ang kakarawan niya. Namnoy, nag-ali na baga? Ay, ito daw ako sa sarok ni Cristo. Pinali ako dito sa babatag. Pinali ako sa may gapo. Pinali manggilag sa gapo. Pinali ako sa makawoy. Mangarap na pista ara. Tapos nabaga so kasiri no. Dahil na lamang yato makaperwisyo. Dahil na. Dahil ko na. Salamat. Nakontra na. Salamat si mo. Salamat tabi si Manoy Roy. Pa. Dawa. Aswang pa. Ano kaya nalata? Gasta mo yun. Para palilyo. Hindi ako mag-isa. Para katortawo. Palilyo. Yak mapaperwisyo. Ay, pinarali pa ako.
Sa di magtagay nga nay, malibungon ng payo ko, gusto ko magwala. Hindi ba to? Nahali kaya ko, libungon ng payo ko, sa di magtagay nga ni Dede. Ini nga, pre. Nagataas ang baso, tawara man nagatagay. Ang di puta, may signo. Ala, puta ka takot? Ang di puta. Delikado. Nakastar sa magon. Kirik. Ay, nalabot mo? Tumanong ta? Ano daw ako? Try ko? So, ayun guys, pag-follow ng aming page, Tropang Upnos. And salamat sa sumusuporta. Please follow and share the video. Bye-bye! Bye-bye!